Promise, nagrigat ng kisan. Hana. Kung ako tag-case. Papabalat ko. Ang hirap balatan. Ano ba magbalat nito? Ang hirap niya balatan. Grabe man, oy. Utos na, oh. Ano yan? Saan ang ukisan, oh? Ang ukisan. Grigat ang ukisan, eh. Kapang-panganak lang, gaminti kamotikat. $7 dahil ito may isang kilo. Hirap balatan. Ito pa lang nabalatan ko. Magbalat. Madikit siya, madikit. Hirap mo na ako magbalat, oy. Hirap-hirap niyang balatan. Nakangariga mga pisanan. Nawan na batin. Ganyan lang.